Close ko ulit. Kamuya ka na. Katabi sa mga sila. Mas maganda ang Facebook. Mas maraming viewers na. Mas marami kang viewers to. Kain po. Pinakbet Ilocano. Madi makita di kanak dapat kasto ini. Dapat kasto ka nga to di kanak na makita da. Kaya buya. Ini mas. Pinapanan na siya ng mga yun. Halika na Loren. Kain. Lagay mo to. Yan. Pinakbet. Yan. Pwedeng i-share to sa Facebook? Share mo nga tapos tag mo ako. Send mo kayo ito unang. Manood ka kam. Sili. Oh, agad. Hindi mas timangan. Ang kape man. Repolyo ata na eh. Nasa lasin sila. Ikam ti repolyo na. Ako dito. Alalo na. Itip. Tarong. Sili. Tinag. Cooked by yours truly.
Come here. Say hi. Wala pa kita. Dali-dali. Kain ka na? Ganyan, kain ka? Before 5. Yang tanam. Sorry. Pinakbet. Sitaw. Okra. Na pala nag-silicone. Ano yan? Display. There you go. Nabablaan mo rin ang mga nang. Chat-chat na yung boyfriend na. Tagaan mo. Kakaba yung bungsa. Wala na. Mabagal na. Di? Sinal mo? Kagaw nang? Ano nga umayo? Sabado. Sila eh. Pala. Dapat ilagay mo sa loob para hindi mo kanan. Labuyo. Ngayon tayo ako. Pinakbet Ilocano. Yes. You like pinakbet na? Tagsa okay na. Taga mo na. Susikap. Ibig mo na ah. Isa lang ayaw mo. Bugnak niyo yakot na siya. How many thousand? 2,000. Magaling 2,000 viewers right now. Mommy, that is... Ow. Kaya ka tinapay na. Tinapay? No, thank you. I don't want that. Right. Yeah. Naglasag. Anong
I'm not kidding. Mas lamok na. Oh. Oh. Gusto ko, gusto ka. Blah, blah, blah. Nalpas kayo. Did that mean? Kula ni mamang na. Bunser. Yan. Laging sira. Kaya na. Suka. Ganito ko. With chili. Kikrave ako ng ano? Korean. Ayun lang pati ito, oh. LJ bubuya na. I don't know. LJ. Taduduwag bubuya. Manita ni Lord. Hindi, gulawin na ata. Gulay to from the house. More gulay ako na no. Ay, tulog ni Marco na naglahot. Bang. Nakapunta bang. Kulang Santiago, yung- Baguio. Teka na, ako daling. Wah, Ito kabay ko. crap. Kanan ako. Eat rice, madam. Naging madam na. Ano yan, Dok? Dali ang. Puro gulay na ako. French fries. Sino nga tatay ay duwang nagbubuya? No? Ito yung isa. Yung isa. Shout out sa viewer ko naman ah. Kaya po tayo ng talong. Ilocano. Ay, Ilocano lahat yan. mga tayo Ilocano. Ay, mga tayo Mga tayo Ilocano! Sorry. Wala. Mga tayo pinakbet. Tarong. Talong na. Wow, very good. Cellphone. Masarap. Ang buwang mo, manangit ko. Ito ko. It's yummy. Ay, natanak mo na. Ilala dyan sa mga. Mommy, Hmm. I accidentally shut. Never What? mind, wait. It's okay. Okay. Mommy, what's on that screen? Two. Where? Yun yan. Yun I yan. want more but I'm busog na. Where we partial tonight? Where? McDo. No. No. McDo's closed na. Mommy, look. Two. McDo's Wait, finish ano ko? Pumugulin si Mami. Two. Where's that? McDo finish. Two what? One. Two My what? next mukbang will be this one. Oh. Watch out, guys. Look how big. Lukban. Knock, knock, knock. Wait for this. I'm still English. Ah, eating. Ilocano. Ay, Lucano. Uy. I watched the video and you were talking about me, and then in the end you said, and wish you can speak Tagalog now. Oh, that's the wish. That's my wish. Let's go Korea, after. Namanagan natin eh. Tinudok. Sinunodok. Dessert na dessert. Oh, na.
You 3/4. Tudok. Mm. Tapos na kasi ate, oh. Mm. Dito lang rin. Busog, lusog. See you next time. Bye na. Hey. Tapos mo na school mo. Bye. Patapos na kuya. Daddy. Paano close to? Close. Okay na End ako. stream. Ha? End stream. Where? Ang pumakita. Data? Pero ka mo. Ito na X. Sorry, guys. X. Sorry. X, mommy. X. Sorry, Bye, Ha? guys. Bye guys. Sorry. Baka pa February kuya, tapos na. Sorry. Hindi na to may upload, Ay, darling. within 2 weeks. I'm sorry. Hindi may upload? Hindi? I'm so Uploaded sorry. na yan. I'm so sorry. Oh. Nandyan na yan. So forever na yan sa YouTube? Kundi may didelete. Huwag mo hindi delete ah. Bye bye. See you next time guys. You watch hours mo eh.